Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi pong muli sa inyong lahat, Sir Pipi. Narito na po yung karugtong ng aking kwento tungkol sa naging karanasan naming magkakaibigan. Inutusan nga po nung matanda si Glenn na iparada yung kanyang sasakyan malapit sa may pintuan. Narinig pa nga namin na kanya itong pinagmamadali habang may oras pa umano. Nabagaman hindi malinaw sa akin kung ano ang ibig nitong sabihin, ay kinilabutan talaga ako. Dahil yung kanyang pangungusap ay para talagang nagbabadya na may mangyayaring hindi maganda. Tumalima naman kaagad si Glenn. Sinamahan ito ng isa naming kaibigan. Pagkatapos noon, nang makapasok na silang muli sa bahay, ay isinara na iyong mabuti ni Nana Celia. At nagmamadaling dumiretso ito sa kusina. Makalipas ang ilang sandali, ay lumabas ito na may tangan-tangan ng nilagang kamote at saging. Humingi ito sa amin ng paumanhin, sapagkat iyon lang umano ang tangi niyang maihahain sa amin. Sinabi naman namin sa kanya na wala iyong problema, at kami pa nga ang dapat na humingi ng dispensa, dahil basta na lang kaming sumadsad doon nang walang pasabi. Kasabay noon ay binuksan na rin namin ang aming mga dalang bag at inilabas yung mga dala naming pagkain. Ibinigay na rin namin sa kanya yung aming mga pasalubong. Nakita naman naming napangiti ito kahit na medyo pilit, at halatang hindi pa rin nawawala yung kanyang pag-aalala. Sinabi niya na kumain na kami dahil sigurado siya na isa umano iyong mahabang gabi. Kaya natigilan kami ng mga kaibigan ko at muling nagkatinginan sa isa't isa. Nang mapansin niya yung mga naging reaksyon namin, ay muli niya kaming inaya na kumain na. Kaya isa-isa na kaming dumampot sa bandihadong naglalaman ng mga kamote at saging. Binuksan na rin namin yung mga dilata. Pero sa kalagitnaan ng aming pagkain ay may narinig kaming boses na tumatawag sa labas ng bahay ni Nana Celia. At napansin namin na natigilan ito at nanlaki ang kanyang mga mata. Sabay napabulalas ng nandito na sila. Tumayo siya at lumakad papunta sa harapan ng pinto. Tinanong niya yung lalaki na nasa labas kung ano ang kanyang kailangan. Mabilis naman itong sumagot at sinabing alam na raw ni Nana Celia kung ano ang pakay niya. At itinama pa niya ito at sinabing hindi lang siya nag-iisa. Nanahimik si Nana Celia at panandali ang nag-isip. Maya-maya ay muli siyang nagsalita at nakiusap na kung maaari ay palampasin na lang muna yung pagkakataon na iyon. Pero biglang tumaas yung boses ng lalaki at sinabing masyado naman daw itong makasarili. Dagdag pa nito, marami naman daw kami, kung kaya marapat lamang na magbigay naman daw
si Nana Celia. Napansin ko na biglang nag-iba ang itsura ni Nana Celia at halatang nagalit ito sa sinabi ng lalaki. Pero pilit pa rin niyang pinigilan ang kanyang sarili at sinabing mga bisita niya kami. At nagkunyari pa siya na kamag-anak ang isa sa amin na ang tinutukoy niya ay si Glenn. Muling sumagot naman yung lalaki at sa pagkakataong iyon ay halatang galit na talaga ito. Pero habang patuloy na nagsasalita at nagbabanta yung lalaki, ay umuusal na si Nana Celia. Hindi kami sigurado kung para saan yung mga sinasalita niya o kung anong mabuti ang magiging dulot noon sa amin. Kakaibang lengguwahe iyon na sigurado akong kahit yung mga kaibigan ko ay hindi rin sila pamilyar. Sinenyasan niya kami na matipon sa gitna ng kanyang bahay. Mabilis naman kaming sumunod at naupo kaming lahat sa lupa. Hanggang sa bigla na lang kumalampag ang bubungan ng bahay ni Nana Celia na para bang binagsakan ng kung anong mabigat na bagay. At kasunod noon ay nagsimula na ring gumalaw yung mga dingding ng kanyang bahay. Palatandaan na nagpipilit na silang pumasok. Nagsimula na kaming balutin ng takot. Yung dalawang kaibigan nga naming babae ay nagsimula na ring mapasigaw sa tuwing kumakalabog yung mga dingding dahil sa pagkagulat. Pero nakapagtatakang kahit may kalumaan na yung bahay ni Nana Celia ay hindi pa rin magawang makapasok ng mga ito. Patuloy pa rin naming naririnig yung boses ng lalaki. Hindi ito tumigil sa ginagawa niyang pagbabanta kay Nana Celia. Sinabi pa niya na kapag hindi kami ibinigay ni Nana Celia sa kanila ay pagsisisihan niya iyon ng matindi. Nakatumbas daw iyon ng sarili niyang buhay. Pero parang walang naririnig si Nana Celia at pinagsabihan niya kami na hangga't maaari ay huwag kaming lumika ng kahit anong ingay. Hindi tumigil yung mga ginagawa ng mga nasa labas. Parang gusto na talaga nilang gibain yung kabuuan ng bahay. Pero bigo sila. Kahit sabihin pang bulok na ang ibang parte noon, ay hindi pa rin talaga nila magawang makapasok. Kahit anong pagpupumilit ang kanilang gawin. Hanggang sa narinig namin si Nana Celia na marahil ay yun na umano ang tamang pagkakataon na kanyang hinihintay. Bigla itong lumuhod at idinipa ang kanyang mga kamay. Muli siyang umusal ng mga katagang nung ko pa lamang narinig. Hanggang sa bigla na lang itong naglaho. Matapos na lumitaw ang isang makapal na aso at binalot siya para iyong isang palabas. Para kaming nasa harapan ng isang entablado at mayroong nagtatanghal na nagpapakita ng kanyang husay sa pamamagitan ng mahika. Pero totoo yung lahat. Nangyari ang lahat ng iyon sa harapan mismo naming lahat. Naganap ang lahat ng iyon sa harapan mismo ng aming mga mata. Na halos makailang ulit ko pang ang kinusot sa pag-aakalang namamalikmata lamang ako. Na matapos kong mapatunayang totoong nangyari ang lahat ng iyon, ay paulit-ulit kong sinabi sa aking sarili na totoo palang nagaganap yung mga ganong uri ng kababalagan. At tama pala talaga yung sinabi sa amin ni Nana Celia na marami pa nga kaming hindi nalalaman ukol sa napakaraming bagay. Maya-maya pa ay bigla na lang namin narinig na nagkagulo sa labas at di nagtagal
ay tumigil na rin ang ingay dahil sa ginagawa nila sa bahay ni Nana Celia. Malalakas na yabag at mga pagkalabog ang sumunod na para bang may inihahampas ng malakas sa lupa. Kasabay noon ay yung mga sigaw na nakaririmarim at mga tinig na nakakakilabot. Narinig namin ang isa sa kanila na nagsabing ang bilis, habang yung isa naman ay sinabing hindi niya makita. At mayroon din namang nagsabi na napakalakas. Sa palagay namin ng mga kaibigan ko, ang lahat ng kanilang mga sinasabi ay tumutukoy kay Nana Celia. Malakas ang hinala namin na si Nana Celia ang kanilang pinatutungkulan, hanggang sa lalo pang umigting at lumakas yung mga sigawan. At nakakapangilabot yung narinig naming mga boses ng nasasaktan. At makaraan pa ang ilang sandali ay narinig naming marami na ang nagsisitakbuhan at unti-unti nang umihina yung mga ingay, hanggang sa tuluyan na iyong maglaho. Nakiramdam at itinuon pa naming mabuti ang aming mga pakinig, pero tanging huni na lang ng mga kuliglig ang aming naririnig mula doon sa labas. Mabilis kaming lumapit sa may dingding at sumilip. Wala nang naroon, maliban sa ilang katawan na naaninaga naming nakandusay. Dahan-dahan naming binuksan yung pintuan. Maingat at marahang kaming lumabas ng bahay. Kaagad na binuksan ni Lester yung kanyang cellphone. Sa mahinang boses ay tinawag namin si Nana Celia, pero hindi ito sumasagot. Lumakad pa kami hanggang sa may narinig kaming tila humahangos. At nang itapat ni Lester doon yung hawak niyang cellphone, ay nakita namin si Nana Celia na nakasubsob sa isang katawan at abala itong nanginginain. Hinawakan ni Glenn yung kamay ni Lester at ipinababa nito yung hawak niyang cellphone, na nung mga sandaling iyon ay nasira na naman at hindi gumana. Pumasok na lang kaming muli sa bahay at iniwan na si Nana Celia. Nang sumunod na araw, pagkagising namin ay nagulat kami pagkat malinis na yung bakuran. At nagtaka kami kung bakit may isa pang maleta na nasa tabi ng mga gamit namin. Maya-maya ay lumabas na si Nana Celia ng kanyang silid at nakabihis na ito. Sinabihan niya kami na mag-asikaso na at maganda pagkat aalis na raw kami. Nakisabay sa amin si Nana Celia at nagpatid doon sa terminal ng bus. Malungkot ang tagpong iyon. Sa maikling panahon ay bakit parang napamahal na sa amin yung matanda. Nang makaalis na siya lula ng bus, ay umalis na rin kami doon sa terminal. Baon namin ang isang nakakatakot na karanasan na hindi namin malilimutan. Ang tanong namin ay nasagot na. Kung totoo bang nangyayari yung mga kababalagan na nais naming patunayan, ang sagot ay oo. Nangyayari ang mga ito at patuloy pang magaganap. Magandang gabi po sa inyo, Sir PB. At ganun din po sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Gusto ko lang po sanang ibahagi itong naging karanasan ko. Bali nangyari po ito, may 7 taon na rin ang nakalipas. Nung mga panahon pong ito ay sa probinsya pa kami nakatira ng aking pamilya at namamasada po ako ng tricycle.
Mahirap po ang buhay namin noon at gusto ko na talaga sanang lumuwas ng Maynila upang pagbigyan yung inaalok sa aking trabaho ng nakatatanda kong kapatid. Pero nagdadalawang isip pa ako pagkat wala din namang kasiguraduhan. Kung kaya, nagdesisyon ako na magtiis pa at manatili pa sa probinsya namin ng ilan pang buwan. At kapag wala pa rin nangyari, ay tsaka na kami luluwas ng Maynila. Isang gabi nang papauwi na sana ako mula sa pamamasada, ay bigla akong pinara ng dalawang babae. At nagpapahatid ang mga ito sa bayan kung saan naman ako galing. Kung kaya, tumanggi na ako at sinabing doon ako galing at ako ay gagarahin na. Pero nakiusap sila sa akin at sinabing daragdagan na lang nila yung kanilang ibabayad. Sinabi pa nga nung isa na kanilang dodoblehin ang bayad ng kanilang pasahe. At dahil sa nanghinayang din naman ako sa maaari ko pang idagdag sa aking kita, ay pumayag na rin ako. At naawa din kasi ako sa kanilang dalawa. Dahil pag mga ganong oras doon sa amin, ay halos wala na rin talagang bumabiyahe. Sigurado akong mahihirapan na silang makasakay. At gano'n na nga ang nangyari. Akin silang isinakay. Nang malapit na kami sa bayan, ay nakiusap ang isa sa kanila na mayroon kaming daraanan muna. Daragdagan na lang daw nila uli yung kanilang ibabayad sa akin. Pinakaliwa nila ako sa isang maliit na daan. Bali pamilyar naman ako sa halos lahat ng lugar sa amin. Kung kaya wala naman iyong problema sa akin. At saka bihira naman sa bayan namin yung mga insidente ng mga patayan. Kaya hindi naman ako nag-alangan. Pero pagdating namin dun sa bahay ay sinabi nilang hindi na sila dederecho ng bayan. Pagkat niyaya na raw sila ng kanilang tiyahin na doon na lang muna matulog sa kanila. Pero mas ikinatuwa ko pa iyon dahil hindi na ako dederecho ng bayan at makakatipid pa ako ng oras at gasolina. Naisip ko ring makakauwi na ako at tinupad nila yung kanilang ipinangakong bayad sa akin. Matapos nilang magbayad ay nagpasalamat ako sa kanila at agad na ring umalis. Masayang masaya ako noong mga oras na iyon at nasabi ko pa nga sa aking sarili na tama lang ang naging desisyon ko na pagbigyan at isakay yung dalawang babae. Pero bago pa ako makalabas mula sa maliit na kalsadang iyon papunta sa highway, ay mayroon akong naaninagan na may nakaharang sa daan. Nakaumbok iyon at lubang malaki. Kaya nagminor ako. Sinipat ko pa iyong mabuti. Ang kulay noon ay parang nag-aagawang itim at ang kayumanggi. At iyon ay nangingintab. Wala talaga akong ideya kung ano iyon. Hindi rin iyon gumagalaw. At ang malaki kong problema ay kung papaano ako makakadaan. Kaya bumaba ako ng motor ko. Umanap ako ng kahoy na maaari kong gamitin para ipangtulak sana sa bagay na yon. Ngunit nang mas makalapit pa ako, ay doon ko na napansin na nakakatulad iyon ng pakpak ng paniki. Bigla akong kinabahan dahil napakalaki at napakalapad noon para sa pakpak ng isang paniki. At napatakbo na ako pabalik sa aking tricycle nang bigla iyong gumalaw at mabilis na lumipad. Pagsampa ko sa aking motor ay mabilis ko nang pinaandar yung aking sasakyan. Nakita ko pa yung nilalang na lumilipad sa itaas at parang sinusundan ako. Sigurado ako sa aking sarili noong mga oras na iyon na hindi yun karaniwang paniki lamang, kundi isang aswang. Dahil kasing laki talaga iyon ng tao.
Ilang beses pa ako nung sinubukang pagingan na naramdaman ko talaga sa likurang bahagi ng aking tricycle. At tumigil lamang iyon nang marating ko na yung highway. Mula noon ay hindi na talaga ako pumapasok sa daanan na yon. Sa tuwing may magpapatid nga sa akin papunta doon ay akin ang tinatanggihan. Yan lamang po Sir PB at marami pong salamat. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.